Sadyang may taglay na kalupitan at panghuhusga talaga ang ibang tao. Kayang-kaya mabura lahat ng mga tulong at pagmamalasakit mo sa kapwa dahil lamang sa isang pagkakamali. Kung kaya't bago pa maubos ang kabutihan mo na inilalaan mo para sa ibang tao, ay isipin mo rin ang sarili mo, sapagkat iisa lamang ang buhay at hindi na ito maibabalik kapag tayo ay namatay na. Isang mapagpalang araw sa iyo, Sir Casper, at sa mga tagapakinig ng inyong YouTube channel. Matagal na po akong nakasubaybay sa inyong programa. Kaya naman po naglakas loob akong magpadala sa inyo ng karanasan ng aming pamilya. Bago ang lahat, ako po pala si Dado. At ito pong kwentong ibabahagi ko sa inyo ay karanasan ng aking ama noong magkaroon siya ng kasintahang engkanto na kinalaunan ay napangasawa niya. Marahil ay kukwestiyonin ako ng ibang tao at huhusgahan ang aking pagkatao, sapagkat nananalaytay sa aking ugat ang dugo ng aking ina. Pero kahit ganun pa man, ay masasabi kong hindi kami katulad ng mga iniisip ng ibang tao na masasama. Sa kabila ng kapangyarihan at pagkakakilanlan ng aking ina, ay sinikap naming mamuhay ng maayos at simple lang. Namuhay kami ng marangal na walang inaapakang tao. Taong 1976, naging bantog na albularyo si Tatay Lucas sa aming mga kababayan sa isla ng Samar. Siya ang palaging takbuhan ng mga taong may sakit, sinasaniba ng mga masasamang espirito, demonyo, maging mga itim na duwende, engkanto, maligno, at maging mga aswang. Wala siyang pinapalampas na oras para lang makapaglingkod sa kanya mga butihing pasyente. Siya ang pinamanahan ng mga karunungan, orasyon, at iba pang mga ritual ni Lolo Gioban, na isang malakas din na albularyo noong nabubuhay pa siya sa kanilang lugar. Nasa 24 ang edad ni Tatay Lucas noong mga panahong iyon, at masasabi kong isa na siyang binatang albularyo. Take note ha, hindi pa ako pinanganak nito. Kasama niya ang kaibigang si Eloy. Noon ay kasagsagan din ng kabinataan. Hindi nagtagal at nakahanap ito ng trabaho sa bahagi ng Nueva Ecija. Ipinasok siya ng kanyang tiyuhin bilang kargador sa palengke, kaya napilitan siyang magpaalam kay Tatay Lucas. Medyo matatagalan bago sila muling magkita. Samantalang positibo naman mag-isip ang aking ama at hangad niyang magkaroon ng maayos na buhay ang kanyang kaibigan. Kaya hinayaan niya itong makaalis at makipagsabalaran. Sanay naman kasi siyang mag-isa. Simula noong magbinata na siya, ay namatay ang kanyang mga magulang at namuhay siyang mag-isa. Nag-iisang anak lang kasi siya. Mahirap pero kinaya niya at nilagpasan din niya ang matinding lumbay at pangungulila na mawala na mga magulang sa kanyang tabi. Hindi siya dumedepende sa ibang tao. Balak sana siyang kupkupin ng malalayo niyang kamag-anak, kaso ay hindi na siya pumayag at namuhay na lamang mag-isa sa tulong ng mga kaibigan at kapitbahay na nagmalasakit sa kanya noon. Kaya pinili niyang magbanat ng buto kaysa sa mag-aral. Kaya naman hanggang sa unang bahagdan lamang sa sekundarya ang kanyang natapos. Pero wala siyang pinagsisihan. Bukod sa pagiging manggagamot at nagtatrabaho din siya ng ekstra, marami na siyang napapagaling at marami na ding napatumbang mga elemento. Sa uri ng kanyang naranasan sa panggagamot, ay nasanay na siya sa pakikipaglaban sa ibang mga nilalang. Kaya hindi na siya natatakot kung mayroon mang masamang elemento ang magtangka sa kanyang buhay.
Dahil din sa kanyang karisma, maraming kadalagahan ang lihim na humahanga sa kanyang kakisigan at taglay na kagupuhan. Isa na sa kanila si Neresa, na isang marikit na dalaga na tendera ng isda. Minsan na siyang ginamot ni Tatay Lucas dahil pinagkatuwaan siya ng maligno. Nahulog ang loob niya sa pagiging maginoo, mabait at maalaga at kagapuhang taglay ng aking ama. Kaya naman siya na mismo ang nagbigay ng motibo. Araw-araw siyang nagbibigay ng kakanin o di kaya ay isda kay Tatay Lucas. Pero sumapit ang isang araw na tinapat na siya nito. Neresa, pasensya ka na. Pero hindi ko masusuklian ang pag-ibig mo para sa akin. Ibaling mo na lang sa ibang pagtingin mo. Nagulat daw at biglang nalungkot si Neresa. Lucas, bakit? Hindi ba ako maganda sa paningin mo? Masama ba ang ugali ko na dapat kong baguhin? Umiling-iling si Tatay Lucas. Sa totoo lang, wala kang kapintasan. Sadyang hindi ako ang lalaking nararapat sa iyo. Hindi ko pa kayang pumasok sa isang relasyon. Responsibilidad ko ang tumulong sa ating mga kababayan. Malayo pang isip ko sa pagbubukas ng puso ko para umibig sa ibang tao. Patawarin mo ako, pero ayaw kong masaktan ka. Kaya ipinagtapat ko na sa iyo ang katotohanan upang hindi ka na umasa. Sa puntong iyon, ay lumuhang umalis ng bahay ni Tatay Lucas si Neresa. Simula noong mga sumunod na araw ay hindi na ito bumalik sa bahay niya. Madalas na umiiwas ito, lalo na kung nagkukross ang landas nila sa daan o kahit saan mang lugar. Mailap si Tatay Lucas sa usapin ng pag-ibig. Kahit maraming nireretong babae sa kanya ang mga kaibigan niya, ay hindi niya ginugustong ligawan dahil wala pa talagang babaeng nakapagpatibok ng kanyang puso. At malaki pa ang prayoridad niya sa mga taong nangangailangan ng kanyang serbisyo. Isang gabi, magkasama sila ni Nanding na isa rin niyang kababata na nagtungo sa may gawing maliit na baryo na katabi ng kanilang baryo din. Mayroong ginamot na matandang lalaking may sakit si Tatay Lucas. Pinapaniwalaan ng anak nitong babae na inaswang ang kanyang ama dahil patuloy ang panghihina at pagkakasakit nito. Madalas ay mayroon pa siyang naririnig na mga kalusko sa bubong ng bahay sa tuwing sumasapit ang hating gabi. Dumako ang 6:00 ng hapon ay dumiretso na sa paglalakad ang magkaibigan hanggang sa makarating siya sa bahay ng naturang matandang lalaki. Sinalubong at pinatuloy sila sa loob ng bahay ng anak nitong babaeng si Nineta, na noon ay mayroong 2 anak na lalaki, kasama ang asawa niyang si Fabian. Nagtungo siya sa silid tulugan ng matandang lalaki at pagkakita ni Tatay Lucas dito, ay naramdaman na niyang ginagalaw na nga ito ng aswang. Maputla, kulubot, at payat ang matanda na tila kinakapos sa paghinga at anumang oras ay pwedeng bawian ng buhay. Umusal ng orasyon si Tatay Lucas at nilagyan niya ng mga bawang at kalamansi ang buong kabahayan. Nagtuob at nagawa pa niyang magsunog ng goma. Pagkatapos ay meron siyang mga pangontrang inilagay sa katawan ng matandang lalaki at dinikdik na halamang gamot na pinainom dito bago sila nagpaalam at umalis ni Nanding. Hindi na sila nagpaunlak sa pagmamerienda at hindi rin tumanggap ng pera. Nagpasalamat na lamang si Nineta sa panggagamot ni Tatay Lucas sa kanyang ama. Habang naglalakad ang magkaibigan sa kahabaan ng daan, nang mapadaan sila sa gawing koprahan kung saan mayroong lagusan patungo sa kanilang bayan, ay sinalubong sila ng isang malaking paniki.
Pagkatapos ay hindi sila nito nilubayan hanggang sa bumulusok ito sa lupa at nag-anyong aswang. Umanda sa pakikipaglaban si Nanding at Tatay Lucas. Inilabas nila ang kanilang mga itak. Noong mga panahong iyon, mga kabataan man o mga matatanda ay hindi nawawala ng itak sa gilid. May isinaboy pang lana si Tatay Lucas sa naturang aswang at nadampian ito sa dibdib. Sumalakay si Nanding at nadaplisan niya sa balikat ang aswang. Nagulat ito at sinalubong siya gamit ang matutulis na mga kuko sa kamay. Mabilis na humarang si Tatay Lucas at inundayan niya ng saksak sa tiyan ang aswang bago pa nito mahagip ang kaibigan. Sumulak ang masaganang dugo at bumalagta sa lupa ang aswang bago tuluyang nalagutan ng hininga. Hangang-hanga si Nanding sa ipinamalas na katapangan ng kaibigang albularyo. Nagawa pa niya itong palakpakan. Ang hindi niya alam ay may orasyon na ginagamit si tatay. At dahil dito napasimangot na lamang si Tatay Lucas. Ay nako, tama na mga papuri mo sa akin. Umalis na tayo sa lugar na ito bago pa may panibagong aswang na naman ang makipaglaban sa atin. Hindi na nakipagtalo pa si Nanding sa kanyang kaibigan at nagsimula na silang lumakad papalayo. Matiwasay naman silang nakauwi sa kanilang mga tahanan. Bago natulog si Tatay Lucas, ay nagdasal na muna siya sa Panginoon bilang proteksyon sa kanyang sarili at pasasalamat sa biyaya sa buong maghapon. Ang mga ganitong gawain daw ay hindi nakakalimutan ni Tatay, kahit naman magpasa hanggang ngayon. Sa mga sumunod na pangyayari sa buhay ni Tatay Lucas, ay nakaengkwentro na naman siya ng aswang. Mangyaring magkasama na naman sila ni Nanding at nagawi sila sa bahaging bundok. Kakatapos lang nilang manggamot ng isang batang lalaking pinaglaruan ng kapre. Naglalakad sila pauwi noong makarinig sila ng mga sigawan ng mga tao at napag-alaman nilang mayroong magnanakaw na kumuha ng kanilang mga alagang manok. May nakita ang isang figura si tatay at hinabol nila iyon ni Nanding. Nagmamadaling tumakas ang naturang figura nang mukhang ayaw pahuli sa mga ninakawan nito. Sa pagkakataong iyon ay kumaripas ng takbo si Tatay Lucas at hinanap niya sa kadiliman kung saan napakaraming punong kahoy sa paligid. Walang bahay sa bahaging kakahuyan, kaya nababalot iyon ng katatakutan. Habang inauulinigan niya ang mga ibon sa sanga ng mga punong kahoy. Makalipas ang ilang sandali, ay may narinig siyang kaluskos na buhat sa isang malaking puno ng ipil-ipil. Nahagip ng paningin niya ang isang matangkad at payat na lalaki. Sinundan niya ito sa may tabi ng puno ng ipil-ipil habang may tanga na 2 manok. Sinunggaban niya ang lalaki at nagwika, "Hoy, kung sino ka man, ibalik mo ang mga ninakaw mong mga manok." Lumabas sa pinagkukublihan ang naturang lalaki at hinarap siya ng buong tapang habang pinakawalan ang 2 nitong bitbit na manok. Pidata, huwag mo akong utos-utusan. Talagang gusto mo yatang masubukan ang kakayahan ko sa pagkikipaglaban. Sinusubukan mo ang tapang ko. O sige, at dahil mapilit ka, ay mapipilitan akong manakit ng tao. Saad ng lalaki. Umingala ito sa buwan. Ipinikit ang kanyang mga mata. At pagkatapos ay pinakiramdaman ang buong paligid hanggang sa unti-unting nagbagong anyo. Naging mabalahibo ang kanyang buong katawan. Humaba ang bihas at nagmukhang malaking aso. Namula at bumangis ang mga mata. Tumambad sa harapan ni Tatay Lucas ang malaking sarot na naglalaway ng malalapot. Inilabas nito ang kanyang mahahabang kuko
Pagkatapos ay inatake siya sa kanyang direksyon. Naniga si Tatay Lucas sa kinatatayuan. Napapikit siya nang ikinampay ng sarot ang mga kamay niya patungo sa kanyang katawan. Naramdaman niyang hindi siya magawang sakta ng halimaw. Tila naging madulas ang balat niya na tulad sa palos. Sinubukan niyang umatake. Pinagsusuntok niya sa kalamnan ang sarot. Kasunod niyon ay kinuha niya sa kaluban ng itak at walang habas na pinagtataga ang sarot hanggang sa lumabas ang sariwa nitong dugo. Hindi pa noon natatagalan at nakarinig siya ng mga yapak ng paa sa paligid at tinig ng mga tao. Mukhang magtutungo sila sa direksyon sa kakahuyan, patungo sa kinaroroonan niya, kung kaya't hindi na niya pinatagal pa ang laban upang hindi na makapamansala ang sarot at hindi na madamay ang ibang mga tao. Sinaksak niya sa masisilang bahagi ng katawan ng sarot hanggang sa bumulagta ito sa lupa at mawala ng hininga. Umadagongdong ang pagbagsak nito sa lupa, kasabay ang pagdating ng mga taong may dalang sulo. Natigilan sila na masaksihan na nakahandusay ang bangkay ng malaking aso na unti-unting nagbabagong anyo bilang isang lalaki. Hinabol naman ng isang ginang ang mga alaga niyang manok at nagpasalamat siya sa kabutihan ni Tatay Lucas. Nagpakilala ito bilang si Aling Ledia. Nako, maraming salamat at dumating kayo't napatay ang halimaw na nagnanakaw ng mga alagang hayop dito sa bundok. Nagsalita si Tatay Lucas. Walang kaso po iyon. Sadyang tumutulong lamang po ako sa mga nangangailangan. Ako pala si Lucas, isang binatang albularyo, at kasama ko po ang kaibigan kong si Nanding. Napadaan lamang po kami dito sa bundok dahil mayroon po akong ginamot na may sakit. Saglit silang nagkwentuhan at pagkatapos ay nagpaalam na din si Nanding at Tatay Lucas kay Aling Ledia. Simula ng gabing iyon ay naging usap-usapan sa bayan ang pambihirang galing ni Tatay Lucas sa pagkikipaglaban sa misteryosong malaking aso na nagnanakaw ng mga alagang hayop sa gawing bundok. Madalas na nagtutungo si Nanding sa bahay ni Tatay Lucas pagkatapos ng kanyang trabaho at tinutulungan niya itong manggagamot. Kaya lang ay matapos ang ilang linggo ay napagpasyahang umalis ni Nanding sa Samar sapagkat kinukuha pala siyang trabahador ng kanyang tiyahin sa Ilocos na may-ari ng isang malaking tindahan ng mga groceries. Pinangakuan siya nito ng maayos na pasahod at doon na rin siya mismo magkikitira sa bahay ng kanyang kamag-anak. Pumunta siya sa bahay ni Tatay Lucas. Pare, ayoko namang habang buhay akong pahinante at mangingisda dito sa Samar. Mayroon din naman akong pangarap na umangat sa buhay, kaya tinanggap ko ang alok ng aking tiyahin. Ano ka ba naman, Nanding? Alam ko namang may magandang kapalarang naghihintay sa iyo. Kaya nararapat lang na umalis ka dito. Sobrang hirap kasi ng buhay dito. Magkikita pa naman tayo kapag naisipan mong makapagbakasyon dito sa Samar. Basta't sumulat ka lamang madalas, ha? Ngumiti at umakbay si Nanding kay Tatay Lucas bilang pamamaalam niya bago siya umalis sa bahay nito. Sa kabila ng lahat ay diretso lamang si Tatay Lucas sa kanyang pang-araw-araw na gawain. Umalis man ang kanyang mga kaibigan upang maghanap ng magandang kinabukasan, ay hangad niya ang kaligtasan ng mga ito. Ibang landas ang tinatahak niya at mas piniling manatili sa Samar upang mapagsilbihan ang kanyang mga kababayan. Nagpatuloy siya sa panggagamot. Meron pa siyang nakalabang mangkukulam noong mapagaling niya ang isang lalaking ginamita ng gayuma ng isang mangkukulam. Nakipaglaban si Tatay Lucas gamit ang orasyon laban sa isang itim na kapangyarihan ng mangkukulam. Natalo ni Tatay Lucas ang mangkukulam at nagawa pa niya itong masaktan.
kaya hindi na ito gumambala sa kanyang buhay. Partikular sa lalaking ginawa nito ng masama. Hindi nagtagal ay may natanggap siyang telegrama buhat sa kanyang kumparing si Ginoong Nicanor. At nabanggit nito na nayanggaw ang kanyang anak ng isang aswang na may malaking pagsinta dito. Kung sa kani-kaninong albularyo na niya ito pinagamot, subalit pabalik-balik lamang ang pangyayanggaw ng aswang at hindi gumagaling ang kanyang anak. Hindi kasi maisuka nito ang naipunla. Naramdam pa niya ay umaali-aligid lamang ang aswang sa kanilang bahay na para bang binabantayan ang kanyang anak. Si Ginoong Nicanor ay 3 taon na ang nakakatanda sa edad kay Tatay Lucas. Parang magkaibigan sila noong elementarya, kahit hindi sila magkaklase. Sinubok ng panahon ang kanilang pagkakaibigan. Umalis si Ginoong Nicanor sa Samar at pinagpatuloy ang pag-aaral. May kaya naman sa buhay ang kanyang pamilya. Kaya naman napag-aral siya sa kolehiyo. Kaso ay may nabuntis siyang kamag-aral. Noong malapit na siyang makatapos sa pag-aaral. Pero ipinagpatuloy pa rin niya ang pag-aaral. Gayon din ang babae. Hindi nga lang sila nagkasabay na makatapos sa pag-aaral dahil nakapanganak ang babae. Nakagraduate si Ginoong Nicanor at maswerteng nagkaroon siya ng magandang trabaho. Inintay niyang makatapos sa pag-aaral ang babae at makarating sa hustong edad bago sila magpakasal. Doon na mismo sa probinsya siya nakapangasawa at nagkaroon ng mga anak. Pero sa tagal na mga panahon ay hindi pa rin niya nakakalimutan si Tatay Lucas. Ginawa pa niyang ninong ito sa binyag ng isa sa kanyang mga anak. Inaanak pala ng tatay ko ang anak ng kanyang kumpare. Kaya naman hindi siya nagatubili at sa sumunod na araw ay bumiyahe siya patungo sa probinsya ng kanyang kumpare. Noong makarating siya sa probinsya ay dumiretso siya sa bahay ni Ginoong Nicanor. Natagpuan niya sa kubo nito ang anak na si Agatha na nagtataglay ng nanlilisik na mga mata, mabangis na mukha at may matutulis na mga pangil at kuko. Nakatali ang kanyang mga kamay at paa sa 4 na sulok ng kama. Malakas ang kanyang mga pag-angil na umaalingaw-ngaw sa buong kabahayan. May 1 linggo na pala itong nasa ganong estado bago pa siya ipagamot sa ibang albularyo ng kanyang ama. Noong una ay gumaling si Agatha, pero makalipas ang ilang araw ay bumalik na naman siya sa dati. Nasa 13 pa lang ang edad noon ni Agatha at parang kailan lang ay bata pa lang ito na dati-rati ay kinakalong at kinekwentuhan niya ng mga nakakatakot. Napakabilis ng panahon. Malaki na rin pala ang mga anak ni Ginoong Nicanor. Nabuntis niya ang kanyang napangsawa sa kabataang edad. Kaya naman halos mukhang mga kapatid lamang nila ang kanilang mga anak. Napagkamala ni Tatay Lucas na ayaw kumain ni Agatha hanggat hindi hilaw na karne ang kanyang kakainin. Mainitin ang ulo at nagiging mapanakit na siya sa kanyang ama at 2 maliliit na kapatid. Kaya itinali siya ng ama sa kama upang hindi siya makawala at maiwan ang ginagawa niyang karahasan. Pinagmasdang mabuti ni Tatay Lucas si Agatha at mukhang nasa ilalim na ito ng kapangyarihan ng aswang. Kailangan niyang mailigtas ang kanyang inaanak upang hindi ito makapaminsala sa ibang tao. Nagsagawa siya ng orasyon at mayroon siyang kinuhang botelya ng langis at ipinahid sa noo ng dalagita. Sumigaw at nagpupumigla si Agatha sa kanyang kinahigaan na para bang nahihirapan habang naririnig niya ang mga Latin na dasal na binibitawa ni Tatay Lucas. Naliligo siya sa pawis at batak na batak ang litid sa kanyang leeg habang sumisigaw. Namimilipit ito sa sobrang sakit habang pinapakinggan ang bawat katagang sinasambit ng aking ama. Maya-maya pa ay nakarinig si Tatay Lucas ng boses ng isang lalaki sa bibig ni Agatha.
Binabalaan kita, albularyo. Kahit anong gawin mo, ay hindi niya makukuha ang katawan at kaluluwa ni Agatha. Sapagkat ako lamang ang nagmamayari nito. Hinamo naman siya ni Tatay Lucas. Subukan natin ang tapang mo. Sige, makikipaglaban ako sa iyo para maagaw ko ang aking inaanak sa ilalim ng kapangyarihan mo. Nag-ipit siya ng palito sa daliri sa paa ni Agatha at bumulong siya ng panibagong orasyon. Bahagyang nanginig ang buong katawan ni Agatha at halos magtirik ang kanyang mga mata. Palakas ng palakas ang tinig ni Tatay Lucas hanggang sa tumigil sa pagbubungigla si Agatha at nawalan siya ng malay sa kama. Nalidali namang lumapit ang ama ng dalaga pero pinigilan ito ni Tatay Lucas. Kailangan pa niyang matapos ang ritual sa panggagamot bago tanggalin ang mga panali sa mga kamay at paa ni Agatha sapagkat hindi pa namamatay ang aswang na kanyang pinapahirapan. Sumunod naman ang ama ni Agatha at hindi na siya lumapit dito. Hinintay na muna niyang matapos si Tatay Lucas sa panggagamot. Makalipas ang ilang sandali, ay natapos na rin ang ritual. Nagdilat ng mga mata si Agatha at bumalik na sa dati ang kanyang maamong mukha. Tinanong niya kung anong nangyari sa kanya at kung bakit siya nakatali sa kama. Tila wala itong naalala sa mga nangyari. Pero mas mabuti na rin iyon para walang masyadong isipin si Agatha. Si Ginoong Nicanor na ang nagpaliwanag ng lahat habang tinatanggal ang mga tali sa kamay at paa ni Agatha. Noong nalaman ni Agatha ang buong katotohanan, ay umakap siya ng mahigpit sa kanyang ama at nagpasalamat kay Tatay Lucas bago siya bumangon sa kama. Lucas, pare, maraming salamat sa pagkakaligtas mo sa inaanak mo. Baka naman pwede ako makiusap sa iyo. Kung maaari ay huwag ka na munang umalis at dito ka na lang magbakasyon. Kahit ilang araw ka dito sa aming bahay, para naman makabawi ako sa iyo. Umayag naman si Tatay Lucas. Kapatid na rin naman ang turing niya kay Ginoong Nicanor at komportable siya sa bahay nito. Naisip din niyang ipahinga ang katawan at isip sa matagal na panggagamot sa mga tao. Gusto muna niyang mag-relax at manatili sa bahay ng kaibigan upang magkapag-banding din sila sa matagal-tagal na panahon. Nakahinga na rin siya ng maluwag dahil napatay niya ang aswang na gumagambala sa buhay ni Agatha. Wala na itong dapat pangambahan pa at magiging payapa na rin ang kanyang pamumuhay. Sa loob ng ilang araw na pamamalagi ni Tatay Lucas sa bahay ng kanyang kumpare, ay halos nakabisado na niya ang kabuuan ng bahay. Naging malapit si Tatay Lucas sa mga anak ni Ginoong Nicanor at talagang naging parte na din siya ng pamilya nito. Araw-araw ay lumalaot sila ni Ginoong Nicanor at kung minsan naman ay naghahanap sila ng mga bungang kahoy at iba pang makukuhang prutas at gulay sa gubat. Minsan silang nagkainumang magkaibigan. Pare, kailan ka na ba lulugar sa tahimik? Nahirap namang habang buhay kang binatay. Tingnan mo ako, nagdadalaga at nagbibinata na ang aking mga anak. Kahit nasa malayong lugar ang asawa ko para maghanap buhay, ay masaya siyang nakakabalita na lumalaki na ang aming mga anak. Tumugon si Tatay Lucas. Hindi naman ako nagmamadali, pare. Kahit man tumanda ako, may kakayahan pa akong makabuntis. Hindi ko palang prioridad ngayon ang pag-ibig dahil mas gusto ko pang magsilbi sa mga residente sa Samar. Pare, huwag laging kapakanan ng iba ang iniisip mo. Isipin mo din ang sarili mo. Mahirap bumuo ng pamilya kapag matanda ka na. Mahirap din naman ang walang sariling pamilya
dahil sila dapat ang mag-aalaga sa iyo sa pagtanda mo. Biglang tumahimik si Tatay Lucas at bahagya siyang nag-isip. May punto si Ginoong Kanor, pero hindi pa talaga iyon ang tamang panahon upang mag-asawa siya. Hindi nagdagal at dumating ang isang araw na mag-isang nangahoy si Tatay Lucas sa may gubat dahil abala si Ginoong Nicanor sa pangingisda. Habang naglalakad si Tatay Lucas, ay may nakita siyang isang magandang babaeng dumaan sa may kakahuyan. Tumigil sa paglalakad ang babae at dumako ito sa puno ng balete. Sa unang pagkakataon ay napatulala siya sa kagandahan nito nang magkatinginan sila ng mata sa mata. Inosente at mapupungay ang mga mata ng babae. Malaporselana ang kanyang kutis at ang buhok niya ay naghahalo ang kulay kayumanggi at pilak. Medyo naiiba ang aura niya sa mga ordinaryong babae. Kung iisipin ay talagang makatawag pansin ang kanyang pisikal na kaanyuan. Nabighani si Tatay Lucas sa babae. Ngumiti siya dito, subalit yumukod ang babae. Tila mailap na nagmamadaling umalis sa kakahuyan. Sinundan siya ni Tatay Lucas at tinanong ang kanyang pangalan. Medyo nahihiya pang sumagot ang babae, pero sinabi niyang Maria ang kanyang pangalan. Nasorpresa pa si Tatay Lucas at seryosong tumingin ng diretso sa kanya ang magandang babae. Binabalaan kita na huwag kang magpapagabi dito sa kakahuyan kung mahal mo pa ang buhay mo. Naguluhan si Tatay Lucas sa tinuran ni Maria. Teka, bakit? Anong mangyari? Sandali lang. Kakausapin pa sana siya ni Tatay Lucas. Subalit mabilis itong naglakad palayo na para bang umiiwas sagutin ang kanyang mga katanungan. Nagpatuloy naman sa pangangahoy si Tatay Lucas at noong dumako ang dapit hapon, ay nag-umpisa na siyang maglakad pabalik sa bahay ng kanyang kumpare. Malapit nang lumubog ang araw noong makaalis siya sa kakahuyan. Pero bigla na lang may umatake sa kanyang malaking baboy ramo na nagbabaga sa pula ang mga mata at naglalaway. Nipagtanto ni Tatay Lucas na hindi iyon karaniwang baboy ramo, kung hindi, isang aswang. Kaya naman naganda siya bago siya lusubin ito. Inilabas niya ang kanyang itak at humanda sa pagkikipaglaban dito. Nakatitiyak siyang aswang na nagtatawang baboy ramo iyon. Akmang uundayan na niya ng saksak ang baboy ramo nang biglang may nagniningning na usa ang lumitaw sa kanyang harapan. Halos masilaw siya sa sobrang liwanag. Papalapit ng papalapit ang usa sa baboy ramo upang itaboy ito. Galit na umigik ang baboy ramo hanggang sa kumaraypas ito sa pagtakbo na tila ba nabahag ang buntot. Sa pagkakataong iyon ay nakaramdam ng kakaibang kagaanan ng loob si Tatay Lucas sa marilag na usa. Nagpapasalamat siya at na magandang loob ito sa kanya. Pero palaisipan kay Tatay Lucas kung anong klaseng usa iyon dahil marilag ito at mukhang makapangyarihan. Sumagi sa isip niya ang mga kwento sa kanya ni Ginoong Nicanor, gayon din ng ilang residente na nakilala niya sa probinsya. Di umano ay mayroong engkanto na naninirahan sa gubat, kung saan inakit nila ang mga napapadaang estranghero na mga mangangaso at hindi na nakakabalik sa kapatagan. Mapanganib daw ang mga engkanto, lalo kapag nagustuhan nila ang isang ordinaryong taong nagawi sa kakahuyan o gubat. Lumingon kay Tatay Lucas ang usa. Nangingislap ang mga mata nito at sa kauna-unahang pagkakataon ay naramdaman ni Tatay Lucas na iyon si Maria, ang magandang babaeng nakilala niya sa may kakahuyan.
Nagmamadali itong tumakbo pero sumigaw si Tatay Lucas. Nagpasalamat siya sa pagliligtas nito sa kanyang buhay. Bagyang tumigil sa pagtakbo ang marilag na usa at lumingon pa siya kay Tatay Lucas. Maya-maya ay nagpatuloy siya sa pagtakbo at tumalon siya sa may kasukalan kung saan naglaho ang kanyang presensya. Wala namang nagawa si Tatay Lucas kung hindi magpatuloy na sa kanyang paglalakad. Pagka-uwi niya sa bahay, ay ikunento niya sa mag-ama ang engkwentro sa baboy ramo, pati sa marilag na usa. Nasorpresa siya na humanga ang mag-ama, imbis na kasuklaman ang marilag na usa na nagligtas sa kanyang buhay. Nagsalita sa Ginoong Nicanor. Posibleng nagbabalat kayo ang engkanto bilang usa. Mukhang hindi naman pala siya masama, tulad ng mga nababalitaan ko dito sa probinsya. Hindi so katakalain ni Tatay Lucas na malawak ang kaisipan ng kumpari niyang si Ginoong Nicanor, pati ang mga anak nito, ukol sa kabutihan ng engkanto na nakipaglaban sa baboy ramo. Hindi sila tulad ng ibang tao na mga mapanghusga at masasama. Hindi lamang nabanggit ni Tatay Lucas sa mag-anak na nabighani siya sa magandang babaeng si Maria na nakilala niya sa kakahuyan. Noong maghahating gabi ay hindi dinalaw ng antok si Tatay Lucas sapagkat hindi maalis sa isip niya ang imahe ni Maria. Gusto niyang makita sa kasunod na araw at formal na pasalamatan sa pagligtas nito sa buhay niya. Sigurado siyang ito na mismo ang nakaengkwentro niyang marilag na usa sa kakahuyan. Wala siyang pakialam kahit engkanto pa ito. Hindi siya natatakot sa presensya nito. Sa dami ng kanyang mga nakaengkwentrong mga nilalang, ay nasanay na siya sa mga anyo ng mga ito at wala na siyang pinangambahan. Sa sumunod na araw ay nagtungo sa may kakahuyan si Tatay Lucas at hinanap niya si Maria. Hindi naman siya nahirapan at natagpuan din niya itong namamasyal sa kakahuyan. Noong mapansin siya nito, ay ngumiti ang dalaga, pero nagmamadali naman itong makaalis. Nahawakan ni Tatay Lucas sa braso si Maria. Maria, gusto sana kita makausap, kahit saglit lamang. Wala kang dapat na ikatakot, sapagkat hindi kita sasaktan at wala akong intensyong gawin sa iyo yon. Sa pagkakataong iyon ay kumalma si Maria at pinagmasdan niya si Tatay Lucas. Hinayaan niya itong magsalita at pinakinggang mabuti. Salamat sa pagkakaligtas mo sa akin laban sa mabangis na baboy ramo noong nakaraan. Utang ko sa iyo ang buhay ko. Nagulat si Maria. Umiiling-iling pa siya at sinabi kay Tatay Lucas na hindi niya nalalaman ang mga sinasabi nito. Subalit nagpaliwanag si Tatay Lucas. Alam ko na ikaw ang marilag na usa na nakipaglaban sa baboy ramo. Naramdaman ko ang presensya mo. Kaya kahit umalma ka, nakakatiyak akong iniligtas mo ang buhay ko. Maya-maya ay biglang nakaramdam ng pagkahiya si Maria. Nagpumilit siyang umalis subalit pinigilan siya ni Tatay Lucas. Bakit ka ba umiiwas sa akin samantalang iniligtas mo ang aking buhay? Wala akong pakialam kung isa ka mang engkanto o lamang lupa. Ang mahalaga ay nailigtas mo ako sa panganib at nasigurado ko na isa kang mabuting nilalang. Namilog ang mga mata ni Maria. Hindi niya akalaing masasabi iyon ni Tatay Lucas. Lumipas ang ilang sandali at nagsalita si Maria. Matapang siyang umamin na siya nga mismo ang marilag na usa. Naramdaman pala niyang nasa panganib ang buhay ni Tatay Lucas. Kaya nagbalat kayo siyang hayop upang iligtas ang buhay nito. Pinagtapat din niya na isa siyang diwata na naninirahan sa kakahuyan.
Nagbabantay at nangangalaga siya ng kalikasan. Kaya pala umiiwas siya sa mga tao ay sabagkat masama ang tingin sa kanya ng mga ito. Kinakatakutan siya ng mga residente sa pag-aakalang dumudukot siya ng mga mangangaso sa kakahuyan at hindi na ibinabalik sa mga tahanan ng mga ito. Iniisip nila na parating pumapatay o ginagawang mga kauri ng mga engkanto ang mga tao. Hindi daw siya ganong uri ng engkanto at hindi siya ang may kagagawa ng pagkawala ng mga mangangaso, kung hindi ang mga itim na duwende at maligno ang mga salarin. Nainis si Tatay Lucas sa mga mapanghusgang mga tao at medyo nahabag siya sa kalagayan ni Maria. Ipagpaumanhin mo ang kagaspangan ng ugali ng ibang mga tao. Sadyang mayroong iba sa amin ang makikitid ang utak at mas naniniwala sa mga sabi-sabi. Kaya walang bait sa mga sarili. Kang mag-alala dahil hindi nila ako katulad. Marunong akong tumanaw ng utang na loob at malawak ang pangunawa ko sa mga bagay-bagay. Lalo na sa mga usaping kababalagan dahil iyon mismo ang trabaho ko bilang albularyo. Dagdag pa ni Tatay Lucas. Nawala din siyang intensyong patayin ito sapagkat nararamdaman niyang may busilak ang kalooban nito. Sa puntong iyon, ay unti-unting umamo at umaaliwalas ang mukha ni Maria. Matagal siyang nakipagkwentuhan kay Tatay Lucas at bago magdapit hapon, ay nagpaalam na siya kay Tatay Lucas para makauwi na sa kanilang bahay. Gusto pa sana siyang ihatid ni Tatay Lucas pero ayaw ni Maria. Kaya iginalang niya ang desisyon nito. Alam niyang wala siyang karapatan para alamin kung saan ito nakatira dahil isa siyang diwata at baka delikado pa kung malaman niya ang tirahan nito. Makauwi na si Tatay sa bahay ni Ginoong Nicanor. Ipinagtapad ni Tatay Lucas kay Ginoong Nicanor ang pagkikita nilang muli ni Maria. Gayon din ang hindi niya maipaliwanag na paghanga sa nasabing diwata. Pinayuhan naman siya ni Ginoong Nicanor tungkol doon. Are, mas matanda ang edad ko sa iyo, pero gusto ko sanang payuhan ka ukol sa pakikipagkaibigan mo sa diwatang iyon. Batid ko na mabuti siyang nilalang, subalit magkaiba ang inyong mundo at baka masaktan ka pag lumalim pa ang inyong pagkakaibigan. Di ka pa rin ang nakakaalam kung ano talagang makapagpapasaya sa iyo. Alam mo na ang tama at mali, kaya susuportahan na lang kita kung ano man ang desisyon mo. Umiti at umakbay si Tatay Lucas kay Ginoong Nicanor. Oo, maraming salamat pare sa malasakit mo. Kailangan ko munang mag-isip-isip ukol sa patutunguhan ng aming pagkakaibigan. Sa ngayon ay gusto ko muna siyang makilala ng lubusan. Wala namang masamang makipagkaibigan sa isang katulad niya, di ba? Lumipas ang araw na iyon at nakapagpasya si Tatay Lucas. Ipagpapatuloy niya ang pakikipagkaibigan kay Maria at wala na siyang pakialam sa sasabihin ng ibang tao. May bahagi sa puso niya na gustong makilala ng lubusan si Maria at hindi niya maunawaan kung bakit sa tuwina ay hinahanap-hanap na niya ito. Ganoon na lamang ang paghanga niya dito. Simula noong magkakilala silang dalawa. Araw-araw ay nagtatagpo silang dalawa sa may kakahuyan. At dumating din ang sandali na naisama ni Maria si Tatay Lucas sa kanilang mundo sa pamamagitan ng puno ng balete. Mayroong lagusan sa loob ng katawan ng puno patungo sa kaharian ng mga engkanto. Naipakilala ni Maria ang kanyang mga kapwa-engkanto kay Tatay Lucas at napagtanto nito na hindi naman pala masasama ang mga ito.
Kita niyang mababait at magigiliw sila sa mga bisita. Pinakain siya ng mga ito ng mga kakaibang pagkain. Ipiniliwanag ng isa sa mga engkanto na wala silang balak dalhin sa kanilang kaharian si Tatay Lucas, kapalit na mga kinain itong pagkain. Mga nilikhang kwento lamang daw iyon ng mga tao. Hindi daw sila ang makakapagpasya sa kapalaran ni Tatay Lucas, kung hindi siya mismo. Dagdag pa nila na malayang makakabalik sa kanilang kaharian si Tatay Lucas kung kailan niya naisin. Tuwang-tuwa si Tatay Lucas na makipagkaibigan sa iba pang mga engkanto. Nakisama siya sa masayang piging at talagang naaliw siya sa pagiging mababait ng mga engkanto. Matapos na makabalik si Tatay Lucas sa kanyang mundo, ay wala siyang binanggit kay Ginoong Nicanor ukol sa kaharian ng mga engkanto. Pero lubos ang kagalakan sa kanyang puso na nakasama niya sa matagal na oras si Maria. Noon lamang siya nakadama ng matinding kasiyahan sa buong buhay niya. Napawi ang matagal ng lumbay niya simula noong mag-isa na siya sa kanyang buhay. Dumako pa ang ilang araw at lalo pang pinutunayan ni Tatay Lucas na dalisay ang intensyon niyang makipagkaibigan kay Maria. Kaya hindi nagtagal ay nahulog na ang loob nila sa isa't isa. Bagay na hindi naman hinadlangan ng mga kapwa engkanto. Binigyang basbas ang dalawa upang mas lalong mapatibay ang kanilang samahan. Naging magkasintahan silang dalawa at madalas na nagagawi sa puno ng balete. Ibabalot ng hiraya ang naturang puno, pero para kay Tatay Lucas ay isang maganda at makulay ng kaharian ng mga engkanto. Matagal na rin buhat noong nagbakasyon si Tatay Lucas at hindi pa niya naiisipang bumalik sa kanyang lugar. Nangamba sa Ginoong Nicanor para kay Tatay Lucas. Napapansin niyang hindi na ito umuwi sa Samar at panay ang paglabas nito na inaabot pa ng pagsapit ng gabi. Kahit ang mga anak niya ay nagdududa na rin sa mga ikinikilos ni Tatay Lucas. Tila mayroon itong tinatagpo sa araw-araw na paglabas sa kanilang bahay. Masama na ang kutob ni Ginoong Nicanor, kung kaya't naghanap siya ng tiyempo upang makausap ito ng maayos at malaman niya ang tunay na dahilan kung bakit ito laging ginagabi sa pag-uwi sa kanilang tahanan. Isang gabi, kakauwi lang ni Tatay Lucas buhat sa kakahuyan, ay naabutan niyang nagkakape sa mesa sa Ginoong Nicanor. Bumati siya dito ng magandang gabi at tinugon din naman siya ng kanyang kumpare. Ipinatong ni Tatay Lucas ang kanyang sombrero sa mesa at umupo siya sa kawayang upuan kaharap sa Ginoong Nicanor at saglit na namahinga. Humigop ng mainit na kape si Ginoong Nicanor habang pinagmamasdan ang kanyang kumpare. Umanap siya ng lakas ng loob upang makausap ito. Maya-maya ay diniretso ni Ginoong Nicanor si Tatay. Pare, may tanong lang ako sa iyo. Ano yun, pare? Saan ka ba pumupunta sa araw-araw at ginagabi ka lagi sa pag-uwi mo? Meron ka bang ginagamot na pasyente dito? Tumugon si Tatay Lucas. Oo, pare. Mayroong pasyenteng nagpapagamot sa akin malapit sa may kakahuyan. Kaya naman halos gabi-gabi na akong nakakauwi dito sa bahay. Pasyensya ka na, pare, at hindi ko kaagad nasabi sa'yo. Umiling-iling si Ginoong Nicanor. Pare, hindi naman yata kapanipaniwala na palaging marami kang pasyente sa loob ng ilang linggo. Imposibleng magsunod-sunod ang pasyente mo sa araw-araw dahil walang masyadong nakakakilala sa iyo dito. Pare, magtapat ka nga sa akin. Meron ka bang gustong ipagtapat sa akin? Tinignan niyang mabuti si Tatay Lucas at sinuri ang magiging reaksyon nito.
Wala nang ibang maisip na palusot si Tatay Lucas. Kabisado niya ang pag-uugali ng kanyang kumpare. Hindi ito madaling malinlang at hanggat hindi ito nakakuha ng konkretong kasagutan, ay hindi ito tumitigil sa pagtatanong. Pare, pasensya ka na kung nagsinungaling ako sa iyo. Ang totoo ay, nagkikita kami ni Maria sa Kakahuyan at matagal na din kaming may relasyon. Kaya madalas akong pumupunta sa Kakahuyan. Iyon ang pinakaligtas na lugar na pwede kaming magsama na malayo sa mga mapanghusgang mga tao sa paligid. Nagulat si Ginoong Kanor sa kanyang mga narinig. Pare, hindi ko akalaing magiging magkasintahan kayo. Kung noong una ay pabor akong maging kaibigan kayo, ngayon ay hindi ko malaman kung matutuwa ba ako o hindi. Magkaibang mundo ninyong dalawa at kailangan magsakripisyo ang isa sa inyo upang magkasama kayo. Kaya lang ay naisip ko na baka iba ang maging tingin sa iyo ng mga tao kapag nalaman nilang umibig ka sa isang engkanto. Ganoon naman ni Tatay Lucas ay wala siyang ginagawang masama at hindi mali na umibig siya sa isang engkanto. Mahal niya si Maria at hindi ito tulad ng ibang mga diwatang pumapatay o dumudukot ng mga ordinaryong tao. Isa pa ay nakilala na din niya ang mga kauri nito at naisama na siya sa kanilang kaharian. Bumuntong hininga si Ginoong Nicanor at matagal na nag-isip. Maya-maya ay tinanong niya si Tatay Lucas kung anong plano nito para sa kanila ni Maria. Nasorpresa siya noong sabihin nito na dadalhin niya sa Samar si Maria. Pare, kaya ko sa iyo na huwag padalos-dalos sa desisyon at pag-aralan mo munang mabuti ang lahat. Hindi madaling paliwanagan ang mga tao, lalo pat ang tingin nila sa mga engkanto ay salot at dumudukot ng mga inosenteng tao. Baka madamay ka pa sa galit ng mga tao. Subalit matigas ang paninindigan ni tatay. Ayaw niyang magtago habang buhay at ikahiya si Maria. Kailangan niyang maging matatag sa kung anumang posibleng mangyari. Hindi kasalanan ang magmahal at wala siyang ginagawang krimen sa pagmamahal niya kay Maria. Kaya wala siyang dapat na ikatakot. Hindi na siya kinontra na Ginoong Nicanor, basta't pinayuhan na lamang niya itong mabuti. Lumipas ang 2 araw at nagpaalam si Tatay Lucas sa pamilya ni Ginoong Kanor, kasama si Maria. Sinuong nilang posibleng maging panganib noong magtungo silang dalawa sa Samar mula sa Leyte. Itinago ni Maria ang kanyang katauhan at nakisalamuha siya sa mga residente. Nagbalat kayo siyang tao at naging maganda naman ang pakikipagkaibigan ng ilan sa kanya, maliban sa ibang mga tsismosa at matapobreng gustong malaman ang kanyang buong pagkatao. Nagulat pa si Tatay Lucas at bumulaga ang kaibigang si Eloy. Sa kabila ng kanyang pagkagulat ay sumilay ang mga ngiti sa kanyang labi. Natuwa siya nang makita ang matalik niyang kaibigan at makakasama pa niya ito sa Samar. Minsan na siyang nakita nito sa daan at niyaya niya si Eloy nang makipag-inuman para naman makapagkwentuhan at kamustahan silang dalawa. Pinaunlakan iyon ni Eloy. Nakipag-inuman siya kay Tatay Lucas noong sumapit ang isang gabi. Nagkwentuhan silang magkaibigan at napag-alaman ni Tatay Lucas na umalis na pala ito sa pinagtatrabahuan at mananatili na lamang siya sa Samar para magsaka sa bukid. Wala pang asawa at mga anak si Eloy. Paliwanag niya na hindi pa niya natatagpuan ang babaeng magpapatibok sa kanyang puso. Kaya naman nakapokus ang isip niya sa pagtatrabaho. Hindi niya idinatalye kay Tatay Lucas kung bakit siya umalis sa dati niyang trabaho. Samantalang abala naman si Maria sa pagluluto ng mga pulutan. Pero saglit siyang nagtungo sa kusina kung saan nag-iinuman sina Tatay Lucas at Eloy.
Formal na ipinakilala ni Tatay Lucas si Maria kay Eloy. Kakaiba naman ang mga tinging ipinupukol ni Eloy para kay Mama. Malalalim at malalagkit. Lalo pat nasusulyapan niya ito habang naglalapag ng mga pulutan nilang magkaibigan sa lamesa. Ngumiti at umaliwalas ang mukha ni Eloy pagkaalis ni Maria. Kinalabit niya ang kaibigan. Pare, magaling kang pumili ng nobya. Bukod sa maganda, ay magaling pang magluto. Saan mo nga pala nakilala si Maria? Tumugon si Tatay Lucas. Sa probinsya ng kumpari kong si Nicanor. Doon ko siya nakilala at naging nobya. Yung taga Leyte ba? Oo. Lingid sa kaalaman ni Tatay Lucas ay may itinatagong pagnanasa at interes dito si Eloy. Mukhang nabigani siya sa taglay nitong karikitan at hubog ng pangangatawan. Matapos ang kanilang inuman, ay nasundan pa iyon ng paulit-ulit na pagbisita ni Eloy sa bahay ni Tatay Lucas. Halos araw-araw na nga yatang pumupunta siya para tumulong kunwari kay Tatay Lucas sa panggagamot nito sa maraming pasyenteng nakapila sa labas ng bahay. Panay ang tingin nito kay Maria, na abala sa pagluluto ng almusal at pananghalian. Gayon din ang paggawa ng mga gawaing bahay. Noong magsalo-salo sila sa hapunan, ay dito na napansin ni Tatay Lucas. Na takam si Eloy sa sinabawang isda na inihanda ni Maria. Mukha itong gutom na gutom at amos-amusan pa ang noong makatapos sa pagkain na parang bata. Ibang-iba sa ugali ni Eloy noong hindi pa ito umaalis sa Samar. Medyo naninibago sa kanya si Tatay Lucas. Hindi pati ito komportable na makitang kakaiba ang ikinikilos ng kanyang kaibigan. Walang ano-ano ay nagsalita si Eloy. Pare, hindi ka nagkamali sa pagpili mo kay Maria. Ang sarap niyang magluto. Napakamaalaga pa. Maswerte ka sa kanya. Kung may natitira pang babaeng katulad niya dito sa ating lugar, ay tiyak na liligawan ko. Kasabay niyon, ay humalakak siya ng napakalakas. Umirit pa si Eloy. Alam mo pare, kung hindi mo lang sana nobya si Maria, ay tiyak na susungkaban at liligawan ko siya. Nagpakawala siya ng malalakas na pagbungis-ngis at pangingislap na mga mata. Umalakak din si Tatay Lucas at inisip niya na isa iyong biro. Pero kinabahan si Maria. Ramdam niyang seryoso si Eloy sa mga sinasabi nito. Lalo pat kakaiba ang mga pagtitig nito sa kanyang mga mata. Hindi nagsumbong si Maria sa mga napapansin niya kay Eloy. Pero panay ang pag-iwas niya dito. Mayroon siyang kasamaang naaamoy sa buong pagkatao nito. Kaya nagdududa siya na hindi ito pangkaraniwang tao. Gusto niyang ipakita dito ang tunay niyang kapangyarihan. Subalit pinipigilan niya ang sarili para kay Tatay Lucas. Kaya naman minabuti na lamang niyang ipagpatuloy ang pagpapanggap bilang ordinaryong tao. Hindi niya hinahayaang mapag-isa sa isang sulok, sapagkat bigla-bigla na lamang itong sumusulpot sa kanyang harap. Dumating ang isang araw ay may kumalat na balitang may mga nangbibiktima na aswang sa Samar at madalas na may napapatay na mga hayop. Partikular na ang mga kambing na nawawala ang mga puso. Oo, sikat na sikat ito sa amin. Doon mismo sa barangay ni Tatay Lucas, nangyayari ang ganitong kababalagan. Pati nga mga farm ng manok ay hindi pinapalagpas. Gabi-gabi ay may mga natatagpo ang mga bangkay o di kaya ay umaga na mga hayop na nagkakalat sa mga karatig lugar, lalo na ang mga nasa liblib. Halos dumating na sa punto na walang pinipili na kahit anong hayop. Inala naman ng mga tao ay malapit lamang ang aswang at posibleng kapitbahay na nagkukunwaring kapwa-tao para makapambiktima.
Lahat ay pwedeng panghinalaan. Lahat ay nasa kapahamakan ang buhay. Dahil walang pinipili ang aswang na nanggagambala sa kanilang lugar. Nabahala si Tatay Lucas at naisip niya na baka pagbintangan si Maria dahil walang nakakaalam ng tunay nitong pagkakakilanlan. Pero mas lumakas ang kumpiyansa niya sa sarili na hindi iyon mangyayari. Sapagkat hindi ito madalas lumalabas ng bahay para lang makipagkwentuhan sa mga kapitbahay. Nag-ingat si Tatay Lucas para sa seguridad nilang dalawa. Sinisigurado niyang bago sumapit ang gabi ay nakasaradong mabuti ang mga tarangkahan na mga pinto at bintana. Lalo pang dumami ang mga nabibiktima at nagronda na din ang mga iilang kalalakihan, pati tanod sa buong baryo. Gabi-gabi silang nagsisiyasat at gumagala, pero wala naman silang makitang kahina-hinala. Sumapit ang isang hating gabi at naisipang lumabas ni na Tatay Lucas at Maria dahil maalinsangan sa loob ng bahay. Nagbahangin sila sa labas ng bahay pero saglit na nagpaalam si Maria at naglakad-lakad lamang siya. Nabahala si Tatay Lucas at hindi ito pinahintulutan, subalit mabilis na nakalabas ng bakuran si Maria at nagsabing mayroon lamang siyang sisiya sa atin at babalik din siya kaagad. Hinabol pa siya ni Tatay, subalit bigla na lamang itong naglaho na parang bula. Lumingalinga sa paligid si Tatay Lucas at tinawag ang pangalan ng kasintahan, subalit walang sumasagot. Desperado at nag-aalala si Tatay Lucas kung saan nagtungo si Maria. Hindi niya malaman ang gagawin. Naupo siya sa isang tabi at naghintay ng ilang minuto hanggang sa may lumitaw na marilag na liwanag sa bakuran. Lumabas mula sa liwanag si Maria at bumalik ang kasiyahan sa puso ni Tatay Lucas. Lumapit siya dito at nagwika. "Sang lupalop ka ba nagtungo? Kanina pa ako nag-aalala sa iyo. Ano bang nangyari?" Nakita ni Tatay Lucas sa mga mata ni Maria ang takot at pamumutla. Kaya tinanong niya ito kung ano ang nakita nito. Umapit ng mahigpit sa braso ni Tatay Lucas si Maria at sinabing nakita niya si Eloy sa kabundukan na may nilalapang maliit na baka. Warak daw ang nasabing tiyan ng baka at kaawa-awa daw kasi mga lamang loob daw ang nilalantakan. Nagbagong anyo din ito bilang aswang. Nung makatapos daw itong kumain ng lamang loob, ay mabilis siyang nag-anyo bilang maitim na pusa. Tumakbo ng mabilis na naglaho sa mga matatalas na mga amorsiko. Hindi makapaniwala si Tatay Lucas sa mga nalaman niya. Pero dahil sa malinaw na paliwanag ni Maria, ay naliwanagan siya. Bukod ba doon ay pinagtapat ni Maria na pinagnanasahan din siya ni Eloy. Natatakot lamang siyang magsabi ng totoo kay Tatay sa takot na masira ang kanilang pagkakaibigan at sa pangamba na baka kung anong gawin ni Eloy sa kanilang mga buhay kung isusumbong niya ito. Batay sa kwento ni Maria, ay minsan na siyang hinawakan ni Eloy ang mga kamay at hinimas pa ang kanyang braso. Lumayo siya at kinoryente si Eloy gamit ang kanyang kapangyarihan. Umatras daw si Eloy sa sobrang gulat. Buong tapang niyang binalaan si Eloy na kapag hindi tumigil sa ginagawa, ay mapipilitan siyang magsumbong kay Tatay Lucas. Gumisi lamang si Eloy at bigla na lamang umalis sa harapan ni Maria at lumabas sa bahay. Pagkatapos marinig ni Tatay Lucas lahat ng mga revelasyon, ay naisip niyang umalis na muna sa Samar at isama si Maria pabalik sa lugar nito. Napagtanto ni Tatay Lucas na mas ligtas kung babalik siya sa probinsya na Ginoong Kanor ni kanyang kumpare dahil mas mapayapa ang pamumuhay nilang dalawa sa lugar na iyon at walang sinumang masasamang elementong gumagambala sa kanila. Kailangan nilang lumayo kay Eloy bago pa sila mapahamak at bago pa magdilim ang paningin ni Tatay Lucas
at maputol nila ang kanilang pagkakaibigan. Bukod pa doon ay natitiyak pa niyang hindi magtatagal at malalaman ng mga residente sa Samar na isang engkanto si Maria. Ang masaklap pa ay pareha silang patayin ng mga tao. Umayag si Maria sa ideya ni Tatay Lucas at sa palagay niya ay doon lamang matatahimik ang kanilang buhay. Hindi mo na sila kaagad umalis. Nagtungo si Tatay Lucas sa isa pang magaling na albularyo na si Calosio, na dating kaibigan ng kanyang amang albularyo. Nagtanong siya dito kung paano makokontrol ng isang aswang ang pagiging aswang. At ipinagtapat niya na aswang ang kanyang kaibigang si Eloy. At mukhang ito ang salarin sa lahat ng patayan sa kanilang lugar. Inuruan ni Calosio ng mga orasyon at iba pang proteksyon si Tatay Lucas na pangontra sa aswang. Kahit na isa rin itong magaling na albularyo. Nadiscover din ni Calosio na isang diwata si Maria dahil malakas ang pandaman niya sa ibang mga elemento. Hindi naman naging masama ang pakikitungo niya sa dalaga dahil alam niyang isang mabuting engkanto si Maria na hindi tulad ng mga itim na engkanto. Matapos nilang makipag-usap kay Lucio, ay bumalik sila sa kanilang bahay at sa kinabukasan na sila bumiyahe patungo sa probinsya ni Ginoong Nicanor. Bumisita sila sa bahay ni Ginoong Nicanor at ipinaalam ni Tatay Lucas ang lahat ng mga nangyari. Binalaan ni Ginoong Canor na huwag nang bumalik si Tatay Lucas sa Samar sapagkat magiging magulo lamang ang buhay nila doon at baka parehas pa silang mapatay ng mga residente kapag nalaman nilang engkanto si Maria. Nabanggit ni Maria kay Tatay Lucas na kaya niyang isakripisyo ang pagiging engkanto kapalit ng pagmamahal niya. Bagay na hindi pinayagan ni Tatay Lucas. Pero ipinangako niya dito na pakakasalan niya si Maria. Magsasama sila habang buhay. Dumating nga sa punto na pinili ni Maria na sumama kay Tatay Lucas. Ikinobli niya ang kanyang kapangyarihan at nagpatayo ng bahay si Tatay Lucas malapit sa bahay ni Ginoong Nicanor. Doon ay nagsama sila at naging masaya ang kanilang pagsasama na malayo sa mga mapanghusga at maruruming isip ng mga tao. Sinikap na makapamuhay ni Maria bilang tao. Patuto silang pumasok sa simbahan ni Tatay Lucas at hindi nagtagal ay nagpakasal silang dalawa. Kaya kahit papano ay nakapamuhay sila ng normal. Lumipas ang ilang buwan ay nagbunga na ang kanilang pagmamahalan. Nabuntis ni Tatay Lucas si Maria at ipinagmalaki pa niya iyon sapagkat sa wakas ay magkakaroon na din sila ng supling. Masayang masaya rin ang pamilya na Ginoong Nicanor sapagkat magkakaroon na rin si Tatay Lucas ng sariling pamilya at hindi na siya malulumbay sa pag-iisa. Lubos din ang kaligayahang nararamdaman ng mga magulang ni Maria. Sasabik na silang makita ang kanilang magiging apo na magbibigay kulay at inspirasyon kay Maria na lumaban sa buhay at patibayan ang relasyon nila ni Tatay Lucas. Tumagal pa ng ilang buwan hanggang sa makapanganak si Maria. At maniwala po kayo at sa hindi, ay ako po ang sanggol na kanyang iniluwal mula sa kanyang sinapupunan. Simula noon ay nagsikap daw na magtrabaho si Tatay Lucas. May mga kaibigan na rin siyang mangingisda at nagtatrabaho na din siya bilang kargador. Gayon din ang iba pang hanap buhay na kumikita siya ng pera upang magamit ng aming pamilya. Hindi na sana siya babalik sa Samar. Subalit, sumapit ang isang gabi ay dinalaw siya ng panaginip ng kanyang ama at pinapakiusapang bumalik sa Samar upang maglingkod sa mga residente doon na maipagtanggol laban sa mga aswang at masasamang elementong gustong manakop at pumatay ng mga inosenteng tao. Ito din yung mga panahon na talamak ang lasunan dito, barang at pangangaswang.
Ilim ni Tatay Lucas na may ipinangako siya sa kanyang ama na hindi niya iiwan ang kanyang bayang sinilangan. Nagdalawang isip pa si Tatay Lucas. Nakiusapan siya ni Nanay Maria, pati ni Ginoong Kanor, na wag nang bumalik sa Samar. Subalit na naig sa kanyang pagmamahal sa lugar na iyon. At bukod ba doon, nagkakasakit si tatay at hindi makatulog gabi-gabi ng maayos. Kaya naman napalitan kaming mag-anak na umalis. Nung makabalik kami sa Samar ay laking gulat ng mga residente nang makitang mayroon na pala silang anak. Pero nagpapasalamat sila na nakabalik na si Tatay Lucas sapagkat lalong tumitindi ang paglaganap ng mga kakaibang hindi maipaliwanag na mga sakit. Ultimo ang isa sa mga tanod ng barangay ay nabiktima na rin, gayon din ang biyanan ng kapitan. Marami na rin mga buntis ang nakakaranas ng pagkamatay ng kanilang mga sanggol sa kanilang sinapupunan. Kahindik-hindik na krimen ang nagaganap tuwing sumasapit ang gabi. Kaya naman natatakot ang mga mamamayan at halos ayaw nang magsipaglabasan sa kanilang mga kabahayan. Ang iba ay nagiging mapaghinala at kahit ang mga magkakapitbahay ay nagbebentang na sa isa't isa sa tuwing may napapansin silang kakaiba sa mga ikinikilos ng kanilang mga kapwa. Nagulat si Tatay Lucas nang bumulaga sa kubo niya sa Iloy at ibang-iba na ang aura nito. Malalago ang kanyang buhok, malalalim at maiitim ang talukap ng kanyang mga mata, at mukha siyang puyat na tila hindi pa nakakatulog ng maayos. Medyo marungis na siyang pagmasdan sapagkat tinubuan na siya ng balbas at bigote at tumanda lalo ang muka. Nagmukha siyang tumanda ng ilang taon at tila hindi nag-aayos sa kanyang sarili. Kumunti ka na sana niyang atakihin at yakapin si Maria, ngunit lumapit sa kanya si Tatay Lucas at inilabas nito ang kanyang itak. Huwag na huwag mong hahawakan ang asawa ko. Ultimo dulo ng daliri mo ay pagtatadarin ko. Alam ko na ang lahat, pero sinisikap ko pa rin maging mahinahon sa iyo, alang-alang sa pagkakaibigan natin. Kung itutuloy mo ang gagawin mo sa asawa ko, mapipilitan akong kalimutan ang ating pinagsamahan. Namilog ang mga mata ni Eloy at bigla na lamang siyang nagsinungaling. Nabanggit niyang hindi niya nalalaman ang mga sinasabi nito sa kanya. Pare, sinungaling ang asawa mo. Nag-iimbento lamang siya ng kwento para pag-awayin tayo. Nainis si Nanay Maria at sinugod niya sa Eloy. Kasabay niyon ay tinulak niya ito at kamunti ka ng mapabagsak sa sahig. Pinulyawan siya ni Nanay at sinabihang sinungaling, manggagamit at abusado at mapagsamantala. Hindi siya dapat pagkatiwalaan ni Tatay Lucas sapagkat isa siyang bantay sa lakay at manunulot. Nabanggit pa niya dito na alam na ni Tatay Lucas ang katotohanan na siya ang aswang na pumipeste sa mga residente at may masama pa siyang balak sa kanya. Kaya naman ipinagtapat niya dito na wag na siyang umaasa na mamahalin niya ito sapagkat mayroon na silang anak ni Tatay Lucas at kahit kailan ay hindi niya magugustuhan ito at masahol pa siya sa hayop. Nagpintig ang tainga ni Eloy. Nanlisay ka mga mata at tinubuan ng mahabang kuko sa daliri. Balak niyang sugurin si Nanay Maria, pero napaatras siya nang makitang isa itong engkanto at nagpakita ng tunay na katauhan. Nagulat at natakot si Eloy, pero sa kabila niyon ay nagbanta siya na pagsisihan ni na Tatay Lucas at Nanay Maria ang lahat ng kanilang ginawa. Hindi daw niya mapapatawad si Nanay Maria sa masasakit na salitang binitawan nito, lalo na si Tatay Lucas na sinira ang kanilang pagkakaibigan ng dahil lang sa babae. Dinoro-doro pa niya ang mag-asawa at sinabayhang sisiguraduhin niyang mamamatay ang dalawa sa kamay ng mga tao.
Pagkatapos siyang magsalita ay mabilis siyang lumabas ng pinto. Kinabahan ng mag-asawa at nararamdaman nila na babalik ta rin sila ni Eloy sa mga tao. At siguradong paparatangan sila na sila mismo ang magkasabwat na panggagambala ng mga tao sa bayan at pagpatay ng mga hayupan. Dumako ang dapit hapon at dinala nila ako sa bahay ng albularyong si Kalosyo. Inihabilin nila ako para sa aking kaligtasan. Bumalik sila sa bahay at naghanda. Dumako ang gabi at kumatok sa pintuan ng bahay ang napakaraming taong may dalang sulok. Binuksan ni Tatay Lucas ang pinto. Bumungad sa kanyang harapan si Mang Faustino, kasama ang maraming kalalakihan at kababaihan pati na rin si Eloy. Nabanggit ni Mang Faustino na napatay ang anak na dalaga ng dating kapitan sa barangay at nagsumbong si Eloy na nakita niya si Nanay Maria na nag-anyong aswang at pinagluray-luray ang katawan ng dalaga. Kung kaya't dinadakip niya ito kasama na din si Tatay Lucas sapagkat tumutulong siya sa karahasang ginagawa nito sa kanilang lugar. Nagpaliwanag si Tatay Lucas, subalit hindi siya pinapakinggan ng mga ito. Pumasok ang mga kalalakihan at hinalughog ang kabahayan upang hanapin ang kanilang anak. Pinaamin nila si Tatay Lucas at noong hindi ito magsalita, ay pinagsisikmuraan siya ng 3 kalalakihan bago itinali ang mga kamay, pati na rin si Nanay Maria. Lumabas sila sa pintuan ng bahay at naglakad sa kahabaan ng daan. Bumulong si Nanay Maria kay Tatay Lucas at sinabi niyang gagawa siya ng paraan upang malabanan si Eloy at maipakita sa mga tao na inosente silang mag-asawa. Tumingin si Tatay Lucas at namangha siya nang biglang magbagong anyo si Nanay Maria bilang isang malaking ibon at natanggal ang pagkakabigkis ng panali niya. Nagkagulo ang mga tao at pilit na inabot ang malaking ibon, pero nahirapan sila dahil sa mabibilis nitong pagbagwis. Pero inabutan nito si Eloy at pinagtutuka ang damit nito, pati ang balat. Kaya napilitan din itong makipaglaban at hinabol papalayo ang malaking ibon. Nahati ang bilang ng mga tao. Ang iba ay humabol sa ibon, samantalang ang iba ay pinagpatuloy ang paglalakad habang nakaagapay kay Tatay Lucas. Dumako sila sa may bulwagan at nakita ni Tatay Lucas ang isang mahabang kawayan na may mga panali at sa ilalim niyon ay may mga kahoy na panggatong. Pinagtulungan ng mga kalalakihang itali ang mga kamay at paa ni Tatay Lucas habang nanlalaban siya at sumisigaw na inosente siya at walang kasalanan. Paulit-ulit niyang ipinapaliwanag sa mga tao na si Eloy ang aswang at nililinlang lamang sila nito para magantihan silang mag-asawa. Hindi naniwala sa kanya ang mga tao at sinabing matagal na siyang nagkukunwaring mabuting albularyo. Iyon naman pala ay kampon din siya ng kadiliman. Sayang lamang at dinungisan niya ang pangalan ng kanyang ama. Galit na napamura si Tatay Lucas at binalaan niya ang mga tao na huwag idadamay ang kanyang amang nagpakabayani upang mailigtas ang kanilang lugar sa mga masasamang elemento. Nagumpisang magpaningas ng apoy ang mga kalalakihan hanggang sa napalagiran ang kinilalagyan ni Tatay Lucas. Hindi niya sukat akalaing magwawakas ang buhay niya sa walang kwentang kamatayan. Madaling paniwalain ng mga tao sa huwad na pagsusumbong ni Eloy laban sa kanya. Kahit naman hanggang ngayon, kahit fake news ay pinapaniwalaan. Kinalamutan lahat ng mga tao ang pagmamalasakit niya at ang panggagamot sa mga ito. Hindi niya lubos maisip na kayang itapon ng mga tao lahat ng magagandang pagkasama, pagtitiwala at malasakit niya sa mga ito para lamang ipagpalit sa isang maling impormasyon ng totoong may kasalanan at pinag-ugatan ng lahat ng kaguluhan sa baryo nila. Napuno ng paghihinagpis ang kanyang puso nang maisip na baka napatay din ng mga tao si Nanay Maria.
Nalulungkot siya at parang madudurog ang puso nang maisip na maulila ako ng maaga at hindi nila masubaybayan ang aking paglaki. Umagulgol si tatay habang unti-unting nilalamon ng apoy ang mga kahoy na panggatong. Sumisigaw ang mga tao na sunugin si Tatay Lucas dahil kampon ito ng kadiliman. Maya-maya ay tumahimik ang lahat nang dumating si Nanay Maria, pati si Mang Celio, na dating kapitan kasama pa ang ibang mga tao. Nagsalita si Mang Celio. Itigil ninyo ang pagsusunog kay Lucas. Isang kalapastanganan itong ginagawa niyo sa kanya. Hindi siya ang aswang. Nga wala kayong utang na loob. Ang bilis niyong mabulag sa mga salita ni Iloy. Kasunod namang nagsalita ang kasalukuyang kapitan na si Ginoong Tenorio. Malma kayo dahil nagkamali kayo sa pagbintang kay Lucas. Pati sa asawa nito sapagkat hindi sila ang may kagagawa ng krimen sa ating bayan. Naging sentro ng atensyon ng mga mamamayan ang kapitan. Natigalgal sila mula sa kanilang mga kinatatayuan at tila bumagsak ang mga balikat habang pinagmamasdan si Tatay Lucas na nakagapos ang mga kamay at paa sa mahabang kawayan at malapit nang maabot ng apoy ang kanyang mga paa. Kawalan niyo si Lucas dahil inosente siya at wala siyang kasalanan sa mga patayan dito. Nahuli na ang totoong salarin. Si Nanay Maria pala ang nakipaglaban dito at kita sa kanyang anyo ang matinding panghihina. Muling nagsalita si Ginoong Tenorio. Si Iloy ang totoong aswang na pumapatay dito sa ating bayan ng mga ilang kahayupan ganggagambala sa mga buntis. Siya rin ang pumatay sa Dalagita. Siya rin ang pumatay kay Marisa na anak ni Mang Celio. Nakita nila sa bangkay nito ang panyo ni Iloy. Kaya sinundan nila ito at wala ngang duda na inabutan nila itong naging isang aswang. Katunggali si Maria na may dugong engkanto. Narinig pa nila bago mamatay si Iloy na umamin na siya ang pumatay kay Marisa at sa iba pang mga napatay noong mga hayop noong nakaraang buwan, pati sa mga sanggol na nasa sinapupunan, sapagkat nasasabik siya at natatakam sa karne ng tao. Batay sa salaysay ni Ginoong Tenorio, ay lumapit sila sa mga ito at nakita nila kung paano binalian ni Nanay Maria si Iloy. Napagtanto nila na hindi magtatagal ang buhay nito, kaya iniwan na lamang nila iyon sa kasukalan. Pinakawala ng mga tao si Tatay Lucas. Halos hindi sila makapagsalita sa inabot nilang kahihiyang ginawa dito. Humingi ng pasyensya si Kapitan, pati si Mang Celio sa mag-asawa, pero hindi nagsalita si Tatay Lucas. Inalalayan niya si Nanay Maria, sapagkat nanghihina ito at halos hindi makapaglakad ng maayos. Mukhang nagamit nito ang buong lakas upang mapatay si Iloy. Humingi ng paumanhin si Tatay Lucas, sapagkat hindi niya na ipaglaban si Nanay Maria laban kay Iloy. Pero hindi na iyon binigyang pansin ni Nanay. Bagkus ay nagpasalamat siya na parehas silang buhay at walang matinding natamang pinsala sa mga katawan. Inakala nila na makakauwi na sila ng matiwasay, pero biglang may bumulusok sa kanilang harapan. Lumitaw si Iloy sa anyo ng pagiging aswang, at kahit paika-ika itong naglakad, ay kamuntikan itong makalmot sa mukha si Nanay Maria. Buhay pa pala ito sa kabila ng lahat. Binunot ni Tatay Lucas ang kanyang itak at mabilis na inundayan ng saksak sa tiyan si Iloy. Umangil ito at bumagsak sa lupa. Kasabay niyon ay dumaluhong ang mga tao at pinagtulungang buhatin at dalhin sa malaking ningas ng apoy at doon nila sinunog ang katawan nito. Sa sobrang laki ng pagkakasala ng mga tao sa mag-asawa, ay inalalayan ni Kapitan Tenorio, pati ng mga kasamahang tanod ang dalawa. Pero huminto sila sa bahay ni Calosio. Nagpasalamat ang mag-asawa sa Kapitan
at mga tanod bago nagpaalam. Binuksan at pinatuloy naman ni Kalosyo ang mag-asawa at mabilis niyang nilapatan ang mga sugat na mga ito. Tsaka sila pinagpalit ng damit. Pinayuhan niyang magpalipas na muna ng magdamag ang mag-asawa at hayaang makapagpahinga ang kanilang anak. Pumayag ang mag-asawa at doon na nga sila natulog. Kinabukasan ay maagang gumising ang mag-anak. Tuwang-tuwa sina Tatay Lucas at Nanay Maria sapagkat nasilayan nila ako at nagpapasalamat sila sa biyaya ng buhay. Napatay nila ang tunay na kampo ng kadiliman at nabigyan ng hustisya ang mga taong namatay. Inausap si Tatay Lucas ni Kalosyo at sinabing magtira ito para sa sarili at huwag ubusin lahat ng pagtulong para sa ibang tao. Hindi lahat ng tao sa baryo ay malalawak ang pag-iisip. Madali silang mapaniwala at maloko. Kaya naman ganun din kabilis kung makapanghusga sila sa kapwa. Kahit anong kabayanihang gawin mo para sa bayan, ay baliwala kung makakagawa ng isang pagkakamali. Siguradong burado lahat ng mga kabutihang naipundar sa kapwa. Kaya ang mahalaga ay piliing isipin din ang sariling kapakanan at pamilya, sapagkat ang pamilya ang lubos na makakaunawa at matatakbuhan sa oras ng pangangailangan. Simula noon ay tumatak na sa isip ni Tatay Lucas na huwag ibuhos lahat ng kanyang makakaya para sa mga tao. Ipinagpatuloy niya ang paggagamot sa mga taong may sakit sa kabila ng mga ginawa nila dito. Pero naglaan lamang siya ng mga araw para sa panggagamot. Karamihan sa mga araw na meron sila, inilalaan niya sa trabaho at oras sa pamilya, sapagkat sila ang mas mahalaga kaysa sa kapwa. Sa matagal na panahon ay nananatiling engkanto ang aking ina, pero mas nangingibabaw sa kanya ang pagiging pusong tao. Bumawi ang mga tsismosa at matabobo rin naming mga kapitbahay. Nung maisip nilang malaking bagay ang naiambag ng aking ina para mailigtas sila sa kamay ng aswang na siyang kumikitil sa buhay ng mga mamamayan sa aming baryo. Nagbago ang pananaw ng mga tao. Mas lalo nilang minahal ang aming pamilya sapagkat kami ang kanilang naging sandigan upang maprotektahan sila laban sa mga masasamang elemento. Hindi na umalis ang aking mga magulang sa isla ng Samar. Minahal na nila ang aming lugar. Namuhay sila doon ng mapayapa hanggang sa lumago ang aming pamilya. Sa kasalukuyan ay namatay na ang aking mga magulang. Magkasabay sila na araw. Pero baon ko pa rin ang mga aral sa buhay na natutunan ko sa kanila. Sadyang puno ng misteryo ang pag-ibig, pero ito ang nagbibigay ng inspirasyon, pag-asa at buhay sa dalawang taong nagmamahalan kahit na magkaiba ang kanilang mundo. Dito po nagtatapos ang kwento. Sana po ay marami kayong natutunang aral buhat sa karanasan ng aking mga magulang. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mag-ingat kayo at magpalain kayo palagi. Huwag kalimutan maggabi.